sa ating channel. Ngayon, ang ating gagawin ay mono amplifier. Ang pangunahing component niya ay ang MOSFET IRF3205. Ito guys, kailangan po natin ng MOSFET na IRF3205 at 1K na resistor, followed by 16 volts 470 UF na capacitor. At kakailanganan din natin ng dalawang pirasong audio female socket. Lahat po ng component ay galing po sa mga use o tinapon ng motherboard. So kung kayo po ay electronics aspirant, hindi nyo po kailangan itapon ang mga sirang appliances nyo dahil may mga gamit po ito. So umpisahan po natin. So just in case, ito po ang diagram nya. Na welding po natin ang 1K resistor sa base at collector. Isunod natin ang electrolyte capacitor papunta naman sa base ng ating transistor, and then lalagay ko siya sa sirang car charger kasama ng heatsink. So lalagyan ko lang po siya ng adhesive, followed by female socket. Ang isa ay magiging aking input para sa audio, ang pangalawa naman ay para sa mono speaker. So take note guys, may mga polarity po ito. Ang wala pong polarity sa component ay ang 1K resistor. Pagdating po sa mga other component nya, may polarity po. So pay attention guys. Ngayon, i-welding ko na ang line para sa audio input papunta sa negative ng electrolyte capacitor. So positive po ito, positive line. May kahirapan po mag-welding, ngunit kung tayo po ay lagi nagpa-practice, kakabisado din po natin siya. So kakailanganin natin ng base, soldering base. Okay, sinusunod ko na po ang negative line niya. So ang negative line is connected sa emitter. Guys, so umpisa po sa mga baguhan pa lang technician, nahihirapan po sila. Kung tayo po ay laging nagsasanay, ahasa rin po tayo. Papansin nyo guys, ang video ko ay naka speed times 4 dahil mahaba-haba po ito. Ayaw ko po na maboring ang aking mga viewer. So nagamitan ko po siya ng times 4 ang speed dito sa aking editing. Ang gamit ko pong editing ay KineMaster. Guys, ang sinunod ko naman ay ang speaker line. Ang speaker line pala, ang negative niya is from collector ng transistor na MOSFET sa pagitan ng 1K. Yun ang magiging negative ng speaker. At ang line naman niya, which is 12 volts, papunta na sa adapter. Later makikita nyo guys kung kayo ay aking subscriber. Sa mga naunang video ko, gumawa ako ng 12 volts VDC adapter, so magagamit po natin siya in replace of 12 volts battery. So ito siya mga kaibigan, ito siya 12 volts PDC. Meron po siyang regulator, so pure DC na 12 volts ang output ito. Kung mapapansin nyo guys, ang ginamit ko ay car charger na sira. Ito ko linagay ang DIY mono amplifier. So mamaya po i-check natin kung tutunog na pa siya. Ito ang line speaker, stereo siya, so isa lang ang ating gagamitin. Next naman is yung audio signal natin, so ginamitan ko siya ng adapter, pero ang maging input pa rin nito ay mono, so pwede rin pong ganito, pero gamitan natin siyang adapter. Kunwari, stereo siya. Okay. And then, testingin natin gamit ang ating tablet. 1, 2, 3. I want it all before I'm gone. Gumawa pa ako ng isang mono na amplifier, so gawin po natin siyang stereo. Ito line para sa speaker, so since dito speaker ilalagay ko po siya dito, at ang isa naman ay audio input, so meron na siyang adapter. Ang audio input nakasalpak naman sa player natin na ang aking tablet. So titignan natin guys kung anong difference niya. I-on natin siya. On. Same volume. Guys, stereo na siya. Ayan po.